kung nagpabalak naman bumili ng Zeus K001 keyboard, good thing na pinanood mo muna itong video na to para at least alam mo kung swak ba siya sa magiging expectation mo pagdating ng keyboard sa'yo. And without further ado, let's go to the unboxing. On my first impression of the box, nakita ko kagad yung pagdating ng box niya, mga katropa. Medyo hindi siya, yes, naka-bubble wrap siya, pero yung karton is medyo tupi-tupi siya. Ngayon hindi ko na alam kung saan ba yun, kung sa store pa ba nila yun or sa pag-deliver ba ng Giante, kasi Giante nag-deliver ng keyboard sa akin. So yun ang nagiging problema natin mga online buyers sa Shopee or sa kahit saan mga online. Yung nagiging problema natin is hindi natin sure kung paano nila yung product na gusto mo sanang dumating sa'yo is okay, pero yung mga taong nagdadala sa'yo. So ayun, first impression ko dun sa box is yes, natupi-tupi siya, para talaga siyang nadaganan ng mga gamit. Di ko alam kung sa pag-stock ba yun dun sa store nila or dun sa pag-stock sa Giante nung pag-deliver nila. So ayun, what's in the box of this K001 Zeus gaming keyboard with lights? First na makikita mo kagad din sa box is kapag inopen mo yung box, nagustuhan ko yung meron silang free mousepad, which is League of Legends, which is ako fan ako ng League of Legends kasi gamer ako ng League of Legends way back in third year college ko. Meron siyang mouse with 130 cm long of wire and keyboard. And yeah, the keyboard itself. Let's talk about the keyboard. Sige, unahin muna natin yung mouse. Yung mouse para sa akin is okay siya. Okay siya hawakan. Paka-handy niya, swak siya sa kamay ko para sa akin. Tapos napakaganda din ng design. Tapos yung lighting okay lang. Nag-change siya ng lights. Tapos ang ganda ng design ng mouse niya. Tapos napakagaan niya for me. Para sa akin, mas gusto ko yung mouse na to kasi napakagaan, di kagaya ng A4 Tech na mouse. Medyo mabigat yun. Yun nga lang yung problema ko dito, parang hindi siya gawa sa hard plastic. Pero okay din sa akin yung mouse na to. So ayun, let's go with the keyboard. Yung keyboard, for me, expectation ko talaga is na medyo nagka-problema na tayo sa keyboard, mga katropa. Kasi yung keyboard, hindi naglalight yung mga letters. Naglalight lang yung baba ng keyboard. Pero yung letters, wala. Hindi siya tumatagos sa letters. Ang nakikita mo lang is yung lines ng keyboard. Yung spaces between the keyboards lang yung nakikita mo dahil sa light. So medyo disappointed na ako dun, mga katropa. Hindi ko naman in-expect na hindi pala tumatagos to. Yung keyboard niya is hindi ko masasabing hard plastic siya, mga katropa. Isa sa pinaka-reason why bakit ako nag-purchase ng keyboard na to is dahil nagkakaproblema ako sa A4 Tech na keyboard ko kapag nag-i-edit ako ng mga videos. Yung A4 Tech kasi napakababaw ng mga keys niyan. Tapos kapag nagpipili talaga, for example, nagkakat ako sa Adobe Premiere or sa mga ang ibang button na napipindot ko, kung hindi man ibang button, may button ako na napipindot ko sa gitna, which is naiinis ako dahil minsan kasi mas gusto ko mag-edit mas gusto ko pag nag-edit ako ng mga videos is madilim yung kwarto. So yun na naging problema ko, yung hindi pala siya tumatagos yung light niya dun sa mga letters ng keyboard. A bit disappointed ako dun. Tapos ito ang pinaka problema na nakita ko dito sa keyboard na to, Brad. Yung keyboard is bend, na bend siya. Hindi siya straight, bend siya ganun. Inaano ko pa siya, tinidiin ko pa siya, pero siguro babalik to sa normal. Siguro di ko alam sa shipping ba to or talagang ganito lang ba to dun sa store nung dineliver, ganito na talaga to. Inaano ko pa siya, binabalik ko pa siya kasi medyo nagkakaproblema tayo sa balance ng nito, sa placement ng keyboard na to. Kapag hinahawakan mo siya, gumagalaw siya. And at the same time, isa din sa pinakaano ko kasi wala siyang stand, mga katropa. Sa mga A4 Tech, hindi ko alam kung sa other gaming keyboard meron ba siya. Yung stand dun sa una ng keyboard, wala siyang stand, di kagaya ng A4 Tech, which is napaka-helpful nun para sa akin kasi pwede mo pataasin yung keyboard, pwede mo lang i-flatten lang siya. Yun ang naging problema ko dito sa K001 Zeus keyboard. Di ko alam kung original ba to or imit lang to, mga katropa, kasi wala naman ako alam sa mga ganito. So much for that. So ayun, mga katropa, nare-recommend ko ba to sa mga bibili, sa mga magbabalak bibili nito. Siguro kung bibili ka ng gaming keyboard na gusto mo yung pati yung mga letters umiilaw, wag to, Brad. Hindi ito umiilaw. Hindi ito ang kailangan mo, Brad. Bumili ka na lang ng iba. Pero kung gusto mo naman ng kung gusto mo na okay na sa ito, hindi umiilaw yung keyboard, umiilaw lang yung body niya, tropa, good G ka na dyan. Tsaka isa pa pala sa bunti ko na makalimutan, yung isa pa sa magiging problema mo dito is hindi siya ma-change. Yung light niya, on off lang. Hindi kagaya ng iba na pwede mong i-change, na pwedeng gumalaw yung lights, pwedeng steady. Pero ito, on off lang to. Kapag pinindot mo
yun, patay lang, mamamatay yung lights. Kapag pinundot mo ulit, iilaw. So yun lang ang medyo ano ako dito, kasi fan pa naman ako ng keyboard na gumagalaw yung lights, naka RGB lighting. So ayun lang mga katropa, maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana nakatulong itong video na to sa inyo, sa mga magbabalak bibili ng mga gaming keyboard. So kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo lang mga katropa, tapos mag-subscribe ka na rin para para at least ma-notify ka, or para maging updated ka sa mga future videos ko, para maging maging isa ka sa mga katropa natin dito sa channel mga katropa. Maraming salamat sa panonood. Kapag meron kayong mga tanong, just comment down below and babasahin ko yan, sasagutin ko kayo doon. Usap-usap tayo doon mga katropa. Maraming salamat sa panonood and thank you so much. Peace. I love you, Brad.